السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله Son

إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهد الله فلا مضل له وما يدل يضلل فلا يهدي الله أشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بأحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله إن الله تعالى قال في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإلهكم إله واحد لا katotohanan, ang lahat ng pagpupuri at pasasalamat ay para sa Allah. Subhana wa ta'ala, ang Panginoon ng Sanlibutan, nagpupuri at nagpapasalamat tayo sa Kanya. At tayo humihingi ng tulong at kapatawaran sa Kanya. At tayo nagpapakupkup sa Allah laban sa mga kasamaan ng ating mga sarili at laban sa mga pagkakamali ng mga gawain natin. Sino man ang patnubayan ng Allah ay walang makapagliligaw sa Kanya at sino man ang hayaan niyang maligaw ay walang magpatnubay sa kanya. Sumasaksi ako na walang ibang Diyos maliban sa so Allah. Siya ay walang kasama sa kanyang pagkadiyos. At sumasaksi rin ako na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sugo. Sumakan na nawa ang biyaya at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa lahat ng sumusunod sa kanyang mga mabuting gawain, at sa kanyang mga pamilya at kamag-anak, at sa kanyang mga sahaba o kasamahan, at sa lahat ng mga taong sumusunod sa kanyang kabutihan hanggang sa huling araw. O mga alipin ng Allah, katotohanan ng Allah ay nagsabi sa banal na Quran, Wa ilahukum ilahum wahid, la ilah illah warrahman rahim sa pinakamalapit na kahulugan nito sa ating wika, ang Allah ay nagsabi, At ang iyong Diyos ay isang Diyos. Walang sino man ang may karapatang sambahin kundi siya lamang ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Hango ito sa Suratul Bakara, Ayah 163. Mga kapatid sa Islam, mga alipin ng Allah, ang paksa na ating tatalakayin sa araw na ito ay ang pagpapakilala ng dakilang lumikha at ang kahalagan kahalagahan ng tamang pagkilala sa Allah. Ang ating dakilang lumikha ay nagpakilala siya sa lahat ng nilalang at gayon din sa sangkatauhan sa pamamagitan ng kanyang mga isinugong propeta. Sumakninan nawa ang kapayapaan. Ang sabi ng Allah, baa daudu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim Qul Allahu ahad Allahu samad Lam yalid wa, lam yulad, wa lam ahad. Ang pinakamalapit na kahulugan nito sa pagkasalin sa ating wika ipagbadya siya ang Allah, ang tanging nag-iisa at wala ng iba pa. Ang Allah, walang kamatayan at walang pangangailangan. Hindi siya kailanman nagkaanak at kailanman ay hindi ipinanganak. At sa kanya ay walang katulad, kawangis o kamukha. Mga kapatid sa Islam, tunay na naiparating ng ating dakilang lumikha ang pagpapakilala sa kanyang sarili at kung paano siya dapat kilalanin ng kanyang mga nilikha. Ito ay madaling maunawaan at malinaw na kahit bata sa lahat ng antas ng pag-iisip ay kanyang kayang abutin. Subalit, hingin natin ang patnubay ng Allah sapagkat ito ay tinatanggap lamang ng mga tao na kanyang ginabayan at pinili upang manirahan sa paraiso. Wa akulo kauli hada wastagfirullah hadi wa lakum. Walis sairil muslimin min kulli dahbin Fastagfiruhu innahu wal rahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wasalat wasalam ala asrifil anbiya war musalin nabiyahum Muhammad ala alihi wa sahbihi ajmain Amabad Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala ang Panginoon ng Sanlibutan at ang pagdarasal at ang pagbati ng kapayapaan naway mapasa ka mapasa pinakamahusay sa lahat ng mga propeta mga sugo ang ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa lahat ng kanyang pamilya at kamag-anak at sa kanyang mga sahaba o kasamahan sa lahat ng mga taong sumusunod sa kanyang kabutihan Mga kapatid sa Islam gaano ka ba kano ba kahalaga ang tamang pagkilala sa ating dakilang lumikha bakit lagi na lamang ito ang pangunahing aral ng mga propeta ang mga sagutan ng katanungang ito ay halos na paloob sa hadith qudsi na ito na iniulat ni Anas na sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinabi ng Allah o anak ni Adam hangga't ikaw ay nananawagan sa akin at humihingi sa akin ikaw ay aking patatawarin sa anumang bagay na iyong nagawa na pagkakasala at ito ay hindi ko isa sa isip. O anak ni Adam, maging ang iyong kasalanan ay kasalanan ay umabot sa ulap at kalawakan at hingi ng aking kapatawaran ay patatawarin kita. O anak ni Adam, kung ikaw ay papunta sa akin na may pagkakasalan pagkakasalang kasinlaki ng mundo at pagkatapos ikaw ay humarap sa akin na hindi mo ako ipinagtatambal, ikaw ay aking pagkakalooban ng kapatawaran, kasinlaki nito, kasinlaki ng mundo, o kasindami ng ng nagawa ng tao. Mula sa salaysay ni Imam Tirmidhi. Kaya mga kapatid sa Islam, sino pa kaya ang hihigit sa isang tao na pinangakuan ng kapatawaran sa kanyang mga nagawang kasalanan? Kapag siya ay nanumbalik sa dakilang lumikha, ito ay makakamta ng bawat isa sa atin kapag tama ang ating pagkilala at kasunod nito ay hindi natin siya pagtambalan sa pagsamba. Naway bigay tayo ng Allah sa mga tao na magkakamit ng kanyang kapatawaran at naway manatiling baon natin ang tamang pagkilala sa kanya. Dito sa mundo hanggang sa huling araw. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama salaita ala Ibrahim. وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من منهم والأموات اللهم سر اللهم سر الإسلام والمسلمين يا عزيز يا غفار يا رحيمين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وَكِنَا دَبَنَّارَ واقيردا وانا أن الحمد لله رب العالمين